Gaano tayo kadalas magdasal? Papano tayo magdasal? Kalimitan po, kadalasan, pag nagdarasal tayo, litanya ito ng ating mga kahilingan o kagustuhan. Parang wish ko lang, parang nagiging genie ang Diyos. Pero ang pagdarasal po, ang panalangin po, ay higit pa sa paghingi sa Diyos. Ito ang ating ugnayan sa Diyos. Ito ang ating relasyon sa Diyos. Kaya nga kalimitan, sasabihin natin, nagpapakabait naman po ako eh. Maayos naman po ang buhay ko. Pero bakit nangyayari ito sa buhay ko? Nanunumbat pa tayo minsan sa Diyos. Pero ang panalangin po ay sadyang ating ugnayan sa Diyos, no? Pinapalalim niya ito. Hindi nangangahulugan na hindi dininig ng Diyos yung dasal natin. Marahil mas alam ng Diyos kung ano yung dapat sa atin, kung ano yung kailangan natin, hindi lang yung kagustuhan natin. Tandaan natin kung si Kristo'y nag nagbigay ng halimbawa kung paano magdasal sa Ama, nasambit niya, no? sundin ang loob mo. No? Hindi naman sinasabing sundin ang loob ko. No? Pag nagdasal tayo ng ama namin, sundin ang loob mo. Dahil importante makita, dahil sa Ebanghelyo ngayon, hindi natin alam. No? Katulad ng isang espiritu, katulad ng isang hangin, nadarama natin ito. Alam natin kung saan nang gagaling, nadarama lang natin to. Hindi natin alam kung saan nanggagaling at saan paroroon. Ganon din ang Espiritu ng Diyos. Ganon din ang Diyos. Kaya, mamangha tayo kung anong direksyon tayo tinutulak ng Diyos. Ang importante, dumidikit tayo sa Kanya. Ang importante, lumalalim ang ugdaya natin sa Kanya. Hindi natin pwedeng i-manipulate yung Diyos sa gusto natin. Kailangan matuto tayong mag-adjust sa Kanya dahil mas alam niya kung ano kailangan natin at lagi itong nakabubuti para sa atin. Amen.